Ayokul. Bata pa kukul. Ang kokokol. Tagol. Morning, tits. Tita. Tanya. Chinita. Sino? Ako? Magandang umaga, Pilipinas. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Ano ba ang sinasakyan mo papunta sa trabaho? Siya. Sana all. Kadalasan, nagko-commute tayo gamit ang jeepney, e-jeep, bus, tricycle, train, Di ba bansa yun? at mga pribadong sasakyan o di naman kaya nag-aangkas o joyride tayo o di kaya move it. Pero kakaiba si Rachel Kaur ng Penang, Malaysia. Bakit? Ang kanyang trabaho at opisina ay nasa Kuala Lumpur. Ang Malaysian na babaeng ito ay nag-eeroplano araw-araw papasok sa trabaho. Mayaman. Nahiya ako parang nahampas lupa ako doon Siya ay assistant manager sa AirAsia. Dati-rati kasi, weekends ang uwian niya. Kaso, may dalawa pa siyang anak na growing kaya ayaw niya itong mapabayaan. At malaki ang kanyang expenses. Dati-rati kada buwan, gumagastos siya ng halos 26,500 pesos. Pero ngayon na nag-eeroplano siya, aabot lamang sa 17,700 pesos ang kanyang gastos. Bakit nga ba ganito? Dahil nga, nagkakaroon siya ng discount sa airline. At the same time, 6 na oras ang babiyahiin niya kung by land. Pero kung by plane, 30 minutes lang nandoon na siya. Kung by experience Experience is the best. policy. Ikaw, kabisyo, kaya mo bang mag-eroplano araw-araw papunta sa trabaho? Helicopter lang. Daming entry. Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Helicopter, helicopter, basic. Morning, Ko. Morning, Tits. The Bishop. Feel Good good morning! Sa Manila ako ay Adlang Lunes, April 28, 2025. Sa oras na 7:33 ay kasama niyo ng pambansang angkol at pambansang senior, Angkol Dagol at Mang Kanor. Itaas ang kamot Sa mga senior. Itaas. Kasama na kasi ako doon. Oo, At sinama ang ko na. pambansang tita. Dahil lang bakit ka nanonood ng radyo, Tanya Chinita. Tita Max. Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin Na tita. Galing naman niya, pero employee siya ng ng AirAsia. AirAsia, So kaya may may- privilege siya. May discount. May discount. Ang laki ng Kada biyahe. discount, Totoo yan. Yung kumbaga sumatotal, yun na nga, ang kanyang gagastusin daw, 26,000 mahigit Down every to- month. Pero ngayon, 17,000 mahigit na lang daw. Oo. So malaking diskwento rin yan, no? Kung ikaw nanay, nagbabudget at the same time, araw-araw mo pa makakasama ang anak mo. Compared sa dati-rati na weekends lang. Alam mo, same thoughts. Kaya marami nagtatanong sa akin kasi from Molino 4 ako, medyo malayo sa amin, di ba? Padasma na. Molino 4 ba ko or... Ba't di na lang bakit mag-rent daw, ka? oo, mag-rent na lang kasi tipid pa sa time and tipid sa gas, tipid sa pamasahe. Okay lang sa akin mag-travel basta umuwi everyday. Makita ko yung anak ko tsaka nanay. Oh. Ano. Tsaka yung mga jowa-jowa ko, sayang naman. Mabalik. Ikaw, Angkol. Si Angkol din po, Novaliches pero bakit ka umuwi? Siyempre, andun yung pamilya mo, mga Yan. bata. Kailangan mo rin sila makita at mag-guide, mag-grow. Kailangan talaga grow, go, and glow. Wow! Happy nutrition, ma! Totoo, di ba? Anong ebat adan? Ano ba yan? Nag-expect pa naman ako. Ay, sorry, yan. Batadan.
Ako, ba't di nyo ko tanungin kung Dito ka nakatira, nagpapanggap ka lang na mayaman pero katabi mo si Lulu Bells dun eh. Hindi nyo alam. Nag-aeroplano din ako araw-araw papunta dito sa Labridyo. Wala naman landingan dito eh. Alam mo, sa Terminal 3, sumasakay ako sa NAIA Terminal 3. Lapag ako sa Terminal 1. Ganyan ako kayaman. Kaya niya yan? Ano bang sinasakyan mo lagi? Lahat ng mga aeroplano dumadaan dyan, nakikihits lang ako. Yung mga internasyonal, sumasakay ako dyan. Uy, hi sa FA dyan na maganda. Sabi ko na. Ipirno sa yung Katay ba yun? Kati Pacific. Hi kay Kati. I love you. Grabe no. Pero kung ikaw test kakayanin mo kaya? Kasi kung yun ang paraan eh. Yung travel kasi nakakapagod kaya aeroplano 6 hours araw-araw. kung 6 hours travel time niya, tama naman. So 30 minutes lang kung gastusan mo by air. na. Oo. Tapos nakatipid pa siya actually. Oo. At nakakita pa siya ng pilotong pogi. Ayan ang sinasabi na. Batadan. Sabi niya, Sabi ng terorista? Kasi parang terorista yun ang hijack yun eh. Parang nang hijack eh. sabi ng piloto. Sir, laruin mo sir kung lalanding na ba. Yung piloto. Yung hijacker. Hijack. Sabi niya, ano yung sasabihin? Pero in fairness ang ganda niya. Yung flight attendant. Yung hijacker. Hijackin mo ang puso ko. Yan ang sinabi. Hijackin ng Hijackin mo yung puso ko. ng flight attendant. Basic. Sabi, dala-dala niya yung maleta niya. Yung FE? Flight flight attendant. Ng hijacking. Kaya pala. Good morning, ladies and gentlemen. Welcome aboard. Sabi nung flight. With service from, we are delighted to have you with us today. For your safety, please stow your carry-on items properly and fasten your seatbelt and get your lalaki and baba. Get your lalaki. Sabi nung FE? Sabi ng pasahero. Kaya pala. Ala, nawawala yung ko. Boarding pass ko. Ang tanga mo kasi. Ay, sino? Yung pasahero? Yung pilot. May nanligaw sa akin eh. Na piloto? Na Pasahero. Pasahero. Ba't ka marunong? Sabi ko nga, nagtatanong lang naman. Crush mo? Yung pasahero. Yung FA? Basic! Mga kabisyo, hanggang alas 9 pa po tayo. Dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan ko bang i-memorize yan? Basic!